Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday kang I don't fight for tarumpinan, myself. pakibigkan ka ken paandingay, at kita itiraksat ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sa ngapada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung maning nasumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada iti pagkayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawag itinambag nga bigat kada kayami nga sangapada. Kat pakishare nyo ti program at iyo, please share this program. Padanan nyo pagkayam, di pagkasalitaan ni Marisol nga Napoluan, lumtaw to, ti kinapudno. Yan. The truth will prevail. Anya deta kinapudno? Ayan, pakishare, pagkayam ti pagkasalitaan ti programa tayo. Padanan nyo ti pagkasalitaan ni Mirasol. Sagudahin na ti surat. Dear Manong Nemi, bugbog to nga klaeng nga anak Manong Nemi, sa nasapaak nga naulila iti ina. Grade 4 Manong Nemi, idibaga ni tatang nga padasan mi iti may makigasang-gasat iti syudad. Naggapo kami sa di probinsya. Tabara kini tatang Manong Nemi kat kasla awan kano ti asenso ti biag mi, no dakam laeng dito'y probinsya wano ito'y away. Magital-talon laeng ni tatang idi Manong Nemi, ken pasaray sumurot iti construction. Ngem sambat ngagnanayon. Kat ko na ni tatang, ngano iti syudad, awan kano, iti panagsarday na ngagtrabaho iti construction. Taado kanulat ta, dagiti agpatrabaho. Agtrabaho ka dagiti ay panakay parakder, iti rakil nga building. Kasta nga ron tinapasamak Manong Nemi, goodbye probinsya, kunami idi kinitatang. Sak manlaing baga, umayak to pumaspasyar no mailiwak iti daytoy lugar nga nakayanakak. Nagkasara kami Manong Nemi ket ditoy ko ngayon tuloy ti panagbasak iti elementarya dito syudad. Aging ka nagturpusak iti elementarya. Kadagpayso Manong Nemi, awan sarday ni tatang nagtrabaho ti construction. Ada dagiti kundaway, ano kasta nga bakasyon ket sumurutak Manong Nemi. Tapno laeng nga, mabuyak no kasano itirigat ken sakripisyo ni tatang iti panagtrabaho na. Agaruyot ti adu nga lingit man. Mas asyanak ken kuana. Ket kunak iti bagik, na inton makapagturpusak iti kolehyo, into na dad pagtrabahoak Manong Nemi, siya tumaten tagserbiya mang suportar kini tatang. Dahita idi ti bagbagak Manong. No kasta nga makita kidirigat na nagapo iti trabaho,
Makaluto ak madidin manong nemi hantak idin ti high school. Alak tumatan manong nemi ti pagsukatan ni tatang, isabot kong tumatan ti tsinelas na. At dapat ikidugon daway manong nemi nga siya ti mangpunas itilingat na. Ay, yamanak ka. Talaga nabambanog kaya tang. Na madanga mga aming tibuhos mi, sukat parmi. Ay na, kaslawan ina nami. Nagananos kayo ha? Painyo tang, kalit ka na kayo. No makapagturpos sa ti high school, kat mapagbasa dak langit ti college, dadantong pagtrabahwak. Agin na kay ton. Siyak tumatentag serbi ka na kayo. Awanton ti sabali nga namidan nyo, at da kay tulatan dito kasera. Kaya nagtrabahwak. Kat siyempre, puminpindas tubatan ka tatibiyag tayo, tatakal sweldo kata, mga opisina akto. Mga kapasyar tayo tupay ka na kita napipindas nga lugar dito sa Pilipinas. Magatang tayo kita kaya tayang katangin. No laki din ta, adanto na pindas nga trabaho, tatang. So hanggang anos kayo Awa na na, kahong pagtalagam. Kas amam, aramidag ti amin tapno, maipangikuking ka. Tinaran niya ka masakbayan, anak. Ha? Naragsakak tulauna yun, no? Makapagturpos ka ti college, kadadan to na bindas ka trabaho. Agin inanos ta. Aganos ka matanak, nagtrabaho dito nagtibalay. Kasi ka ti para luto, para dalos, para laba. Agin inanos ta. Una tang, agin inanos ta nga doa. Agin ka nga nagturpusa kon ti high school manong. Hindi pa nagbasa ko ti college o madadon da iti masapsapol ko manong. Siyempre, kan masapsapol mi. Ngumingina mat da iti magatgatang. Ngumingina da iti bills, ti danom kuryente, kan ipangpangidamat, ipanginadamat, manong nemi, ti kasera mi. Narito ti kapunan no apay nga, pati rabii manong nemi kag trabaho ni tatang. Kasasik ng mga anawak yung kuwana. Tang, bakag sakit kayo. Mga sinapod Diyos anak. Basit tinanayo. Ay, noong aldaw lang ti pa nagtrabaho. Apag sulaay nga para kadata. Kasanon ti pa nagbasam. Kasanon nagsakit kayo. Sana tamit. Sana kabaybayan na po Diyos. Di ba nagbasa kiti college manong nemi liniklikak di kiti lalaki. Nagbailinak nga napaidam, ingrata. Ngamuraan niya't sa wanda ano, ibagada man nga ingrata ak paidam ak. Ngamawon ti may tandeta manong nemi ang mga kini matunday lang tarapaap ko kunak. Kasanon, lumaki relasyon ak, kat masikuganak. Kasanupay ti arapaap ko. Nasaktun serbi kanitatang ko. Kasanon, di sayang lang ti adu nga sakripisyo na kanya kas pagarikan. So nga liniklikak di kita laki manong nemi kat kastaon na yung tiragsak ming agama. Idi tagturpus ako ni ti college. Idi umuli kami ngagpadpada kanitatang iti stage manong nemi. Nasiputak lang, nasiputan, ti panagtad-tad di kitiluwa ni tatang. Tangapay, luwa ni nagsakanak. Laro na no, makapagtrabaho ka nga dagos. Nag-OG tayo, on the job training. Sadya, agur oray ti trabaho ko sa tiyan, tang. Dakala kumpanya, napindas ka trabaho. Alakit na siya at nukas tang. Tang, no dantong trabaho, saan kanton nga sumsumrek ti konstruksyon na, agin na nakanton. Manong nemi makalawas lang tinapalawas kanidi parang turpus ko, nakastrek ako nito trabaho. When? Ano nga rin di mas daw kanyak manong nemi, no apay nga nakalalis to ka nagbalin nga regular nga empleyado iti dahi ta kumpanya. Awan ti sabali manong nemi nga naramid ko ni dinang ipasnek ti panagtrabaho. Siyempre, nakipulapulak met kada kiti dadanon ko nga empleyado.
Takayat kumet manong na iti suminged kadakwada. Tapno sandang ibagang nga igrata ako no isnabera. No sumre ka mo nitibigat kat no adalag madanan ko. Good morning. Good morning. Good morning. Siyempre, no superior ko akit. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Manong name ni Ronald nga dakus timba sa kaniyak nga nangya sa tibagina. Ay, may rason. Ay, Ronald, itong break time ha. Kaduatan to ang snack. Ah, thank you. Ngayon saan nag-ag-snack? Abay mat, Jack and Rom eh. Imimutam di bagim no kasta. Haan? Ado ti ba na kay Rom ko na da? Basta, awisan nga to. Ngayon saan ko pinatgan manong nemi. Irin to, tanitesi manong nemi kat isumat to masidag kanya. Hi, Mirasol. Ay, Tesi. Tesi ko nakalata na, oray no, ininaw nakagam siya. Ang mga no bagak ti ate kita, di mo matngarot kayat. Yeah, kayat ko, ang Tesi ko namalatan. Amo nakagasgasat ka, Marisol. Apay, nagatutugit ti pad, kinaduam nga nag-apply. Kahit siya ka tinaala, doon fresh graduate ka. Awang pa yung experience mo. Dito nga kami nga nag-OJTD, awang ka pa idi. Ay, kasta. So malagay mga close kayo kini Sir Arthur, ti supervisor tayo. Dati-dati nga gamamukam kini Sir Arthur. Kadi, sumidlay nga very close kayo si ka. Uy, speaking of the devil, isuday na ni Sir. Good morning, Sir. Mirasol. Sir? Mabiling sumot ka kanya ito bisinak. Ada importante ba ka? Sige, Sir. Sumarano ako, Sir. Dito magdirect naman sumurot kini Sir Arthur nga mapanitiyo panakaobsina naman og name tinalyaw ko ni Tessie. Medyo nagbisuot. Imbis na maglatawid good luck. Kunana. Ni apa nga ta? Manong name sa anin nga dito iti muno na panangayap kaniyak ni Sir Arthur Inchilad na. Iti panaka-opisina. Will you close the door? Sir? Dati-dati ba't nga naka-open, sir? Yung kahit kong i-close mo. Sige, sir. Imbas kumama nun name nga pagtugawan na just remain stand. Okay? Abi ka di, sir. Yung masidag kanyak manon name kat inig ka man na tidua nga sumbangir nga abagak. Sir, you're so beautiful, Mirasol. Sir, Matt. Mabaling ka di, sir, nga ilisam ti nagiti imam iti abagak. Manong name inuwadag ko ti maysa. Idinto manong name ita. Inigkamak ti maysa sa ako yung pababa. Nga itidayta nga gundaway manong name biglang naglukat idiri daw. Ni Tessie. Inibata ka na ako ti ima na manong name. Sir, makasapol ka na kayo. Mabaling ka din nga pastrikek sir o uray nga malpas kayo Mirasol. Abay, di ka malapulos nagdonak. Ay, kung kami sir, dati-dati man kami nga naka-open na ito opisina yung nga mapi kami nga nakarekap. Sorry, nakadisturbo akman kada kayo. Sige, mabiglaing. Pastor ka mo doon, kalbasan nga makarawar ni Mirasol. And sa mga rin electric tree daw. Sir, adan sa balik ko daw ita. Okay? I love you. Nimit, sir. Nakikipin niyo, sir, ada asawa yun. Nalalag na kita ada asawa na. Sige.
Ano to sa bali ko daway kay. Siguro importante ti ibaga na kanya kliyente. Mabali mo tirmoar. Sige sir, ingat si Tan. Manong naimin siya kamuno apay ng siya may sarang tirupak karigitaya malabsak na empleyado. Siya ka di tirumbeng nga saan nga may sarang saan ko may sarang tirupak kadyat ko pa. Awan mati mo kabasol ko ha. Nakita ko manong naimin ang sasalita dati si Kenny Ronald. Sinubliak ti trabaho manong naimin. In-focus ko namin pinsan ti attention ko at computer. Inita, lunch break. Imasdag ni Arnold kanya. Hi. Ronald, awang ka diti schedule ko ni Sir Arthur ita? Alang schedule nga magbagam? Baka no, awi sa nakadilans. Napi ko ma. No awan di, mabaling ka din nga siyak di mga awis kang kay Lance. Wala nga, dagagangi lang restaurant di mabaling ko. Sana kas ka ni Sir Arthur nga, class nga restaurant di pangipanan na keng ka. Kapag nga pan nakumati class nga restaurant ni Sir Arthur. Sa nakakadingaw awisin ko ay dinner date. Talagbagbagan Ronald. Excuse me. Hindi mo katipat ganti daw ko? Tiawis ko rin ka? Sige. Nasa mo kaya at saan kapilitin. Mamisan to Ronald. Sige. Abang-abang ngamin no. Agungit ni Sir Arthur. Apay ko magagungit ni Sir Arthur. Ano na kita bagbagam? Okay, sorry. Manong nimi saan lang namnaminsan, namnamindua. Pasaray, mamitlo ti makalawas manong nimi nga. Gandaten ni Sir Arthur manong nimi ti. Kayat na nga. Tanya di kayat na. Biglain na ngarakupin. Biglain na kakisen. Nga oraon importante nga baga naman ang naimi. Nag-message sa cellphone ko. Umay ka man, di baga. Kaya supervisor ko manong, superior ko. Agtong palak latama na. Nga nung nga sumreka kiti pisina na manong naimi. Nga naka-open. Nga dakam lang tikit-kitain na kiti padaming empleyado. At dagiti gundaway manong nami nga. Gamatan latagol pa manong nami ni Sir Arthur ti imak. Diyak basta maiwag ting ata ang mga kunak no nga makit-kita manong nami dagiti padang mga empleyado. Manong nami. Nagbaling nga problema daytoy. Ba nagkakadlaw ni tatang. Nagati problema, miti pa ng opisina man ha. Awan tang, awan. Ama mo ka na una yan, anak ko. Uno na inlabgan. Uno da ka din nobyom. Kalpasan na kita, sinaktan na ka. Agpur problema ka ka din kabukin ayat. O, may boyfriend ko tang. Kinakumpit agad aram ganyan. Kaumat pa tinag-propose. No, payad-damad lang ko nga, kahit na kumamat ang tsaka mo. Ano marigatan ka ti trabaho? Ano marigatan ka, anak ka kita, babali mo tumakar. Tang, anak ka marigatan. Sa mesa, dagos ka nagpernemente. Sayang, no? Ay kikatak, ang mga ano sa anak ka makaala dagos ti trabaho. Narigatan. Imagine nyo, natatalo nga bulan ko, di ba? Kaya magproblema ka man ten. Hantang, diyak ang problema. Daka nga dakal mati sweldo. Umanay mat para kada tayo. Awan iti problema. Dabagbayad ti kuryente, danom, kasera.
Basta rin pa'y mapantay matagmul. Basta rin pa'y rumor tayo mapan na ag-restaurant. Sa no kasusuldok kit namit lalo pa tayo matang gimatang ti barong arwata kin barong arwatem. So nga, saan nga trabaho ti construction nang? Mambaling ka ditang? Kinanakan. Nangang tubrak dito eh. Di, mangkita kayo di mamalin nyo nga trabahuan. Kas kumatian niya. Mapan makitong-tong ka na kita istambay. Doon ako naginipadag na istambay. Mga numisungsung ako minom. No, nagsugal. Itatang man. No, ipalubos yung may sungsung kayo. May sungsung kayo. No, saan agad saan? Ala, palpasak pa nga rin nga project anak. Tala karigrigat mo't no basta nagsarde nga. Kalpasan to na nga project na kontraktor. Ipakadak to na. Nasa anak pa lang sumsumrek. Ginanaak. Hinabod noon na madmadlaw ko di bagik. So nasubrak sa ngamin tinagtrabaho di kapigsam nga agbasa anak. So isungar nga ko nagtatang. Panahon matam to na kinana kayo. Tasyak matintag serbi ka na kayo. Ay masyak nukan at para luto na. Para labakin para dalos. Sabat nga narikat nga trabaho tang. Masyak madla tagluto at ibigat. Ganda kayo at mangluto para nyo tel daw. No, medyo maladawak. Siyempre, nakay tagluto at pangrabi eh. Nakay basitan naglaban no dad mamurnungan ti timureng. Huwain manong name awan tinagbali nga problema may kinitatang. Ngam ti panang sulsulisog kanyak manong name ni Sir Arthur. Talagang saan nga sumardan. Ito na minsan manong name pinagustuha. Nabangkam naglans. Siyempre, saan kakita na kami manong name. Dagiti empleyado nga padami. Ang runa kini Tesi. Kastamat ng ni Ronald. Dito'y ko kinasarita nga na siya at manong name ni Sarato. Sir, agaw anak, pinadgam na daw ko. Meaning, si kakinsiyakon, di ba? Sir, no pinadgak man tikid daw mo. Tapno, padgan ka, nga da ito yung tiuna kin mauni. Oh, hamom. No, agir komendarak laki ni Big Boss, ha? Daking ko ka ti kumpanya, i-recommender ka para tinangat nga ito nga posisyon. Pagbaling ka ang assistant ko. Dumakal to iya. Sweldom. May gatang mo dagiti ba yung pinaspay nga arwatem kada dupeng alahas. Kana madangan to ba't tinibukat mga lugan. Kaya, ipromote ka. Kang runante amin. Kayat mo ka di? Tinabing-pinas ka pagyanan. Tay apartment. Nga up and down. Nga ipayang ka kadagiti kompleto nga likamin. Di ba? Dududuake kintatang mo. Itad ko ti amin. Ay, itad ko ti amin. Amin nakasapulam. Basta, itadumat akalikakong ko. Sir, iso nga rod nga, imanugutak. Ngo may taglans, tap no makasalita ka nga na siya. Sabi nga nakuman. Diyak kaya tagbaling nga kirida. Diyak kaya tagbaling nga kamalala. Diyak kaya tagbaling nga dakas. Diyak kaya tagbaling nga. Diyak kayat. Oh, come on. Come on. Amom, nagasan ka hindi ka ba ito siya di kayat ko? Ano? Nagasan siya di kayat mo? Katuan. E din to dado na kita empleyado, kakaskag ka, nga gumagawawa ka niya. Kaskag ni Tesi. Amom ka di nga imo ni Tesi kang ka. Ha? Sulsinusigo na ni Tesi kang kayat. Gamot na siya di kayat ko. Sir, ni Tesi langin. Saan na siya? Please, nagpagpakasyakin ka. Saan kang naging pipikot pa eh? Ambok nga mayat kang tumatlang, okay? Sir, iba't ang timak, agikisa.
Saan lang ima? Abrusak pa tilopom. Bastos! Nudi ka mo kaya tapanawang ka dito eh. Talak ako, maser. Pinadgak lang ti awis mo tapno makapagsalita takunak. Saan nga gabutak pinadgak at takas lamaya at akong kengka? Sir, saan pa lang agbagtit? Tasimbing pala ti panunot ko. Well, saan nga ang gulgulpin? Mamiris man tumilang ti amin. Basta ulitek, itad ko amin nga kasapulam. Ipromot ka. Pagyanan ka dinabing bintas ka pagyanan, apartment. Kompleto talikamin. Nakayat mo. Ialalag ka pa iti katulong. Hanya malat nakayat mo. Itad ko amin nakasapulam. Basta lagi itad mo. Anyaman nakasapulam. Gamurta kursunada kalaunay. Tsakayat ko lakmet. Okay? Saan ka kadagdagin? Amiris ang nalaing. Panunuto mga nalaing. No apikit din ngamin manunay mga siyak di manggustuhan ni Sir Arthur nga ayaban. Ado mati sa balik ko mga mabalin na nga ayaban. Nga pang bagaan no anya ti kayat na. Nga ipatrabaho. Saklat tama no. Kat siyempre gabot ang supervisor ko iso na kaagtong palak. Kadadarig ni Gundaway manunay may pasara masalamaak. No, medyo maladaw ang kasumangpet manunay may katsyak ti pagsasalitaan di kinipadak ng empleyado. Oo, naladaw man na. Nasaan latamat nga dildalawen ni Boss Arthur. Takasano, kita amo yun at tana. Ilimadlaw dak manunay min sarding da. Nangruna kinite si Manong. Chismosa na ito. So kumatlumpeng anagan na kumakbirsol, sol. Yung siyak matmat nga rin tinagnagan ti Mirasol. Hi, good morning. Ay, naladaw ka Samet, basit lang. Ay, basta naladaw ka. Ngayon sa nga bahali, handa ka matungtan ni Boss Arthur. Agawataan niya nga rin, kaungtan na ko mga rin ko Ano ako ang ibagbagam? Ha? Saan kan ngaging kukulapay? Saan kan ngaging dadaluspay? Madamdama ayaban na kanto manen. Imbas ko mga siyak ti ayaban na si Kamet at saan niya nga ron. Doon niya man tadat panurot mo, Tessie. Bahala ka. Oo, bahala. Bahala kami, met. Irinay tangal daw manon nami isumot manen iti asadag kanyak ni Ronald Manong. Mirasol? Ronald. Dati-dati ka. Handak nga sisid ka na. Nga ko naman lang ang dabasol ko. Dati-dati mat kat karagat mo tuwasidag ka niya. Kung amin baka daw magiparit. Sinong magmangiparit? Tsaka mo. Mabalik ka din awisan na kita. Ha? Awisan na. Amang ano nga amang nungo? Sigurado ka? Katuan. Sige, danto glance. Yung pasensya ka na. Diyan lang gagangay. Kawon. Apay, adakad nga rot bang ideed kanya ka nag-idis first class ka restaurant? Mapamagkano kag din dinner? Nakita mo? Sudamag. Dito ko mantikait ko nga lawlawagan, Ronald. So nga yung tunulan sa ako itando. Nagkuyog kami kini Ronald Manong Nemi. Nakabayatan nga mangmangan kami. Gabutam. Di naman among open ng ti amin. Siyak din ang open. Ronald? Yes.
Abi nga, kasi lang mapilipilit ka lang o mas dagkan to ka. Ididamok, idinabitak pa'y, numanon mas dagka kanyak. Hindi ko saan ka matanong mo sa dag? Tapay. Anya tirason. Ada ka di mangipalit kan ka? Baka, sa mesa, sino ako ang amin? Kontra iti may nga guwapo, dekotse, supervisor. Ano iti magbagam? Di ba? Si kamis mo tumas isidig kini Sir Arthur. Kayon ka mapan iti kwarto na. Ronald, saan nagkayaban? Hanak mapan sa Genus, saan nagkayaban ni Sir? Saan nga di nga sikat mga ipampapuspusan, tapno, ada pa aramin na ka? Awan tenyaman nga relasyon mi kini Sir Arturo. Sa bagay, narigat na ang aminem, siyempre, ada asawa ni Sir Arthur, just in case nga maamuan di asawa na, baka umayag skandalo. Delikado. Ursaan kita sa punan na kay Tiruar, uno, maban na kadanon di kasera yung kinitatang mo. Awan ti relasyon mi kini Sir Arthur ko lakman. Ano kami pamati yo? Namin ado na kay kanong nga nakita ni Tessie. Holding hands. Nga dapat ko daway yung ilingad yun, pa nag-lips to lips yun. Saan nga po doon na ita? Ala, hamoy pigpigsa ka, babay ka rin yung customer ka na doon. Okay. Sorry Sorry, Mirasol. Sa bagay, saan ka mamabalaw? Orin ba't sisino ang babae, no? Kasapulan na titulong, no? Nasasiyata pa nagbihag. Agkas-kasara kami lang gama. Kaya nagsardang sabi, itatang mo ang trabaho. Kapunta sa sakit na. Siyempre, kasmesang anak, kalikago mo tipagsayatan yung agama. Manulang ti sweldo. Siyempre, no ada itad na ni Sir Arthur nga dakila kwarta di gatiso. Tsaka di ba't ko na kayong kakawantan niyaman ng relasyon, mi? Sorry yan. Tila babawi ka ng awis kang ka. Ronald? Nagpapada kay amin. Ano di marik ng para kanya? Ay, agayata kumangim. Ngayon niya, saan na kami kanina? Saan na ka supervisor? Shit. Abi nagsawa ti dakas. Saan nakadakas ng babae, Ronald? Saan nakakas... Itiad na ti panunod mo. Sino na dadakapat siya? Dadya nga Tessie, uno siya. Ni Tessie, nagagibimon kanyak. Nasaan nga ikas kaso ni Sir? Gabot na siya tikas kaso lang. Gabot o bubing ka, kaya napimbilas ka nga ni Tessie. Kan talaga siguro, pinching ka pa eh. No, awang pinapasamak yung kini Sir Arthur Kasano kumanta mapasamak ka na kami? Awan ti sa wala pagtumpalan ti salitaan ta, Ronald. Gabot na sa bidungan ti panunod mo. Sayang. Sayang ti respeto kan panagrem ko ken ka. Sayang. Dito ti maod nga nagungar kanya kariknak iti kiniti puso. Sayang, Ronald. Let's go. Ay, wait. Sino tagbayad? No lalaki ka, sige tagbayad.
Manong nimi at nandigidigon daway nga uray ay banak ni Sir Arturo sa anak manong nimi nga mapmapan. Kat mga stangad dakon ti balay manong nimi tawagan na. Diyak kumakay ta sungbatan manong nimi nga sungbatan. Hello, sir? Hello? Abi nga saan ka nagtungpal? Payayabang ka, ite bigat, kaya ba na? Kahit mo ka dito sa bardeng? Ano ka sa bardeng magbagam, sir? Kahit mo ka dito, di ba, sa bali nga magtrabahuan? Almost 1 year akong, sir, ito kumpanya. So nga ron, baka naumakan. Naumakan nga niya. Alis to man lang agad nga paikat ka. Alis to lang. Alis to lang aramidag no kahit kang ikatin. Sir, no dahil taman ti among nga nasyat, awa maramin ko. Nga manadalos ti konsyensya, kabutawan ti among kabasol ko. Ano basol mo? Anak ko ba't basol ko, sir? Tisa mo ba nagtungpal ka niya? Siya ti superior mo? Subordinate ka lang? Rubi nagtungpal ka. Ano tungpalag, sir? No paayabang ka, umay ka. Tapno chancing anak. Ngay pabuyam ka naging padat ang empleyado? Anya pa lang amin sa mo ang pangyatan. Yan tangay ka ti pamati na kiti kakadwata at ang relasyon ta. Mayat ka. Saan ka itong magbabawi? Mo, sika pa lang ti babae ka ng krighatak unay. Mas makatawin to nga agar-ara makang ka. Saan ka itong magbalagi? Sir Arthur. Oo. Among palubusan na lang bisituan ka? Datay medyo napakot nga lips to lips. Sa may palubos nga prusak ti barukong mo o nalex mo. Baka numaramanam alakan tungalan. Kinan-cancel kun manong name tawag na. Bastos ti demonyo. Anya nga tatirong bagaramitek. Sakka din nga mismo resign. Sayang. Baka nakuwantod pa sa pula kung napintas ka trabaho. Oray ba't napintas trabaho ka dapat dito sa irong magsulsulisog kanya. Ngayon ko nadan manong. Oray no anyat araramiden DJ nga Mr. Arturo no talaga nga tsak kayat awan di maramidan na. Isungin tuloy ko lang nagtrabaho manong name kahit kong ipaneknek kini Mr. Sir Arthur. Na saan amin nga papadang babae. Saan nga amin nga babae. Kita narukop. Kahit kong ipaneknek kang kuha nga uraan niya't aramidan na. Aging ka manong name nga dan na suruk. Unod may sakit gudo nga tawin ko nga agtabtrabaho. Tayo ko na ako, ti pamati, di kiti padaming empleyado, kada nalimit nga relasyon mi kini Sir Arthur. Tayo tultuloy na latamat manong name, ti kina garaw na, kinang panang chancing na. Naging ka manong name, nga bigla tamat nga. Nasang patak ni tatang manong name nga. Agpaypayagpag. Tang. Anak. Anak ko nyo. Madibagbagi. So, nangliwat na kita nga. Nagluto ti banana kyo. May kawet na rin iti sup-suplayak. Kaya anak ko nyo. Madibagbagi. May nagtumara ko. Tagsa nga mabalin. Masabol nga itaray kita ospital. Aw na niya, masapol nga, doktor, di kita ka na kayo. Pinilit ko manong name, ngayon kumpahin ni tatang sa ospital.
Tinaming dagiti mangagas manong nemi aging kinasrita ko ti doktor. Doktor, kumusta ni tatang ko? Labayagin nga na yan na ito eh. Ita ka nilang insarek mo sa ospital? Ita lang, doktor, kapata, ita lang nasang pitak nga agpaypayagpag. Kumakit na dinagdagos yung may pakita. Siguro dito sobra ti panagtrabaho na iti kalabas. Sa galing nga na nagsinitrabaho na, hindi na palpalabas. Iti construction, doktor. Iti kapigsak ng basa. Pasaray, agtrabaho tinabi, agtrabaho hospital daw. Sobra pa nagtrabaho. Sungas dyan. Wala nga doktor, nabaig ba't nga nag-agin ina na? Iti lang trabaho nan kita agtunod ti bananakyo. Mapanggubatang ti saba, sana tudukan nga lutuan nga may babadisuna iti bara. Bara? Siyempre, agprito. Bara ti manteka, kan bara jay paglutuan na. Dito ba iti ba isa nga nakaalan? Ti bara. Doktor, nakaro ka dito sakit ng tatang ko. Kaya sa pulan kay paut sa ospital, maobserbar, kan may pakat kang kuha na gusto nga agas. Ngit nung paut dito sa ospital, doktor, baka lumaibos tis ornong mi. Kaya kapilita na, agburit na kwarta. Kaya manangarod sa mo i-confine. Pagkagasam na tan, o ti mga observer kang kuha na. Manong nemi, almost nagastos ko dagiti ornong mi. Idito tanda pala ni tatang di ospital. Idito samot manong nemi nga maimbagat. Nag-uutang ako manong nemi. Masadega ka ni Ronald. Ronald, umutang ako ma. Pautangan ka sa nga dakkel. Mabaling ko ba't nga umutang sa bali. Nakaro ka na kasaan tatang mo? Nakaro nga nun. Binaybayan ang tibagina eh. Sumat lang nga. Ano nusam na ito eh? Ay kamanak. Utang na ito yung bayanak to. Yung masaday ka kay ni Tessie. Abi nga sa Tessie gam. Adawan ni Sir Arthur ha. Sana to mo sa dagkan ko na. Imposible. Dito talaga si kamot umasa sa dagkan ko na sang kadi. Awag ka na may pautang mo? Kas may isang kaopsinaam, alaano sa dito yan. Kan tulungan ka dito dumapang empleyado. No sa mo kahit umasdag na talaga kini Sir Arthur. Inasidgak manong nemi. Gabuta talagang saan no manay. Kan talagang awanin sa baling asidgak. Sir, kunak bala no saan ka umasdag kanya. Bayar to, sir. Awang amin sa baling asidgak eh. Dayan ti kabagyan, may kadyo probinsya. Kanori masidagak sa dyan, probinsya. Papata kami mat kamarigrigat. Mayit ka kami ng tikayat ko. Okay? Saan kanto lang problema? Anyamin pala tikayat mo kanya. Bisit ko ang pipik mo. Uy! Manong nemi? Ginolpe na hindi nga minisito ribs ko kita pagsukat tumalyaw pati tesi. Kaya doon Diyos ko pasamak. Okay. Dito yun. 20,000 namin dito. Nagyaman sir.
Bayadak to, sir. Oras mo ko babayatan. Basta ito ba ibaga ni tatang mo? Okay? Awan doon ti problema. Siya to di baka mo. Okay? Okay. Bye-bye. Love you. Demonyo nga talaga. Nujak labasapol manong nemi. Ti makadakas manong nemi. Yung pangkumanti amin nga pamuspusan ta orek kadut mailumlumak ti utang. May salakan kumalayag ni tatang ng san manong. Ni kariya mapukaw ko ni tatang ko. Manong nemi kas taunay ti panagan-anug-ug ko nga panagtabtabog ka. Gabutan saan nga naisalakan ni tatang. Napukaw ko ni tatang, natayan ni tatang ko, manong nemi. Noawan manong nemi, di kiti padak na empleyado. Nagruna kini Ronald. Diyak lam amon manong nemi no anyo napaspasaman. Ni Ronald dan manong nemi tirang ikalikagom no kasano nga si kasuan ti poneraria ti bangkay tatan. Kapag adjakon mabagsusurot manong nemi di kiti mapaspasamak. Iri ba na kay mansayag manong nemi ni tatang. Di kiti karoba mi nga nagbalimbat nga gagayem mi manong nemi. Suda, timait, nakiandingay, manong nemi. Voluntaryo, manong nemi, titinulong da. Agluto, mangisagana ti merienda, digiti umay, makidungaw. Manong nemi. Siyempre, sana kasimrek ti trabaho. Talang harod, kat nangamansayag ni tatang ko. Nagring manong nemi ti cellphone ko. Nga nakabutbuk. Hello? Mirasol Miranda. Yes, sir. Tisibubuk ka la kumpanya. Magibaglading iti napasama ka ni tatang mo. Ano ka di, mister? Well, this is your big boss. Sir. Sorry, sir, saan ka makastrict trabaho ita? Akit, gagangay na itatag. Nagbinatay ka nga ron. Ganda, kas empleyado iti kumpanya. Orayam na kiti benepisyo. Kas tulong ti kumpanya para sa sinuman nga agpasina. Ay, thank you, sir. Saan kami man nga makapagkukuyog kakadwam. Ito ang department nga umay makipagladingin. Pasensya ka na kuman. Siyempre, madamat trabaho. Makaumay kam lang after office hours. Kung saan kat Sabado kin Domingo. Kasano ka di kapaot na? Nagtabon matlahin to no. Makasyam na, sir. Sige. Kastala di biyag. Gaman sir. Gaman ti panakipagladingit yo. Kandis tulong ti kumpanya. Ito dito nga panakapuho ti amak. Karuan, kata baka subli kan tubad lang ang tagos tapno sa nga matayang taldaw mo. Sa agrikabra ka nga dagos tapno sa mga pamangan no, saan ka nga dagos ka sumrat ti trabaho kat mga lakamtot ka sukat mo, nalikat ka doon nga sumrat pa eh. Awan ti magdalakan nyo, sir. Apaman lagad din nga maitabon ti bangkay ni tatang ko. Sumre ka tumad lang ang dagos ka na trabaho. Nasiyat no kasta. O sige, urayam lang, iti maitid kang tulong manipod si kumpanya. Manong nemi pasaray agkukuyog da Sir Arthur, Daisy, Ronald, kanda dumapay ng empleyado no umay makidungaw after office hours man.
Lumanin asid ganak manunay Sir Arthur. Di ka ako naigladidingit. Kaputa. Ang daan dito ka nakasagala nga magbaragsakan ka. Yes. Sir, di ka kumuha itong dumkit. Tapay. Kino mo ang pera ko pang kayo ta. Ako ang dagas na ang kaputa. Sir, please. No saan yung oray na kidagan kayo? No di yung kaya kidagan kayo? Saan kayo basta-basta kaya? Sus, naatap kalaunin nga talaga. Mauding nga aldaw manunemi sakbay ti tabon. Hindi halos imay amin nga empleyado manunemi. Pakiramanan ni Big Boss. Ay, maudi dito nga aldaw nga panagsangit ko manunemi. Nga slasal nga maibus na kitiluwa. Imo na manunemi nga masadag ni Ronald. Maudin nga daw. Ton rabi, maudin nga rabi. Malpaston na ito eh. At sublikan to nga dakos ti trabaho tatno. Saan ka nga basta agpupok? Agamanak, Ronald. Kasta nga talaga tiramiden. Si marunong ay mamay manunemi ni Tessie. Basit langin nga man nagsakripisyo. Kasta nga talaga tibiyag. Kahit nasa wen, itatang mo, napanan timipon kininanang mo. Ang may mesakan. Sa bagay, alas tumad lang ha. Tapno kayat mo, tapno saan kang may mesa. Alis to lang, di ba? Excuse me. Diyan mo manong name no ape nga nag-excuse nga dagos ni Tessie. Gayam. Kit pinalisi ni Sir Arthur. Manong name imabay ni Sir Arthur iti nagtugawat dimenden. Sa nakasasdag manong name iti bibig na iti lapayag ko. Sweetheart. Anak, ito bigat, may tabon ton di bang ginitatang mo. Agsublikan ton to pisina. Ito nulunas siguro niya. Makakapagkita tanto manin nga malmalem. Makapagsasalita tanto manin. Mom, nakasaganan na di apartment nga akaram. Apaman nga malpas di tabon. Mayat ka lang di kahit ko. I love you. Ay, Induron ko manong nemi. Tinalyaw ko manong nemi. Dagiti adda ti sikikak. Kaslasanda nga nadlaw tinaramin ko. Imadayo manong nemi ni Senator. Padamdamapay. Addaman iti sibay ko. Sir, no di mo kaya't nga durun-durun ka manin. Pabaling ka di nga sardingan akon. Nakamansayag pa di amak. Sobra ka man. Kaya pala amin ka, masapon mo. Mayat ka't numit lang. Naiwan na anak. Tainduron nak manin. Padasan pa'y maminsan. Kinunak manong. Anak at imasidagot manin. Pahuli mo nito nga sa iro. Hey, look, digana ka. Amom, numaramanam. Amangan no, halakan to ngalan. Aging pupikipot ka pa lang amin mat. Mayat kan tumat lang. Amamang pay. Nandun almost 2 years. Nga alukuhin ka. Nagrikat ka nga malukoy. Aging di ka pa lang. Mayat kanto pa lang. Abing amin nga di mo palubusan nga. Marakop ka, maagkan ka, maaprusan ka, na maparagsak ka. Amom no, mapadasam.
Sapsapulan to. Kat nakasaganak ng mga ipahid kag stop it! Manong Nemi nakapigpusya din baga. Tinmalyaw da amin. Manong Nemi. Kalpasan na. Nagananug-ugak, Manong Nemi. Nagsagsangit ak. Nakapigpig sa tiba nagsagsangit ko. Talaga, Manong Nemi, naagaw pansin amin di kiti imay. Nga mostly empleyado ti kumpanya, Manong. Nga da mismo ni Big Boss, Manong. Himasadig ni Big Boss, Manong Nemi. What's wrong, ha? Ano na pasamak? Ano problema? Arthur? Sir. Ano naramid mo? Abi ka bigla nga nagsangit ka sa taonan ni Amirasol. Sir, I'm sorry, sir. Ori na nakamansayag ni Father nag itultuli na lataman ti magsulsulisog kanya, sir. Ori damagam ka nagiti empleyado ko, sir. Ano niya ti klase na nga babae ni Mirasol. No kasano ti panang sulisog na kanya. Naraw na yung tata, siyempre. Awanin ti amana, agmay masanisuna. Sino kumapay nga rod mati mang natarabay kang kuanan no di mangalit ti lalaking nakasagana nga pagsangkiran na. Amoy matang kanyak, sir. Sige po ita. Ore ka sa nun ti kaado ti babae nga magsulisog kanyak. Saan dito kagbalik? Amoy yata, sir. Ako mati bad record ko. Sulsulisogan lang eh. Manong Nemi, binaligtad na ti amin. Siyak ti pinagbalin na, Manong Nemi, nga mong sulsulisog ken ko. Awan ti amok isong bat, Manong Nemi, ta nakasulat, nagsulat ti karabog ko. Ngem dagos nga na nagprotesta. Ni Tessie. Sir, Big Boss, saan nga po doon na ita? Tikit mo sa wan. Tessie. Hoy, handa rete na imon. Ano sa nga po doon yung pagbagam, Tessie? Gaputa pati si ka, kat saan ka pampansinan? Kasi katibo na lang susunusog kanyak. Inasampay nga empleyado ni Mirasol. Di ba? Nga magapot na empleyado ni Mirasol, kat paatiw matin ba? Atiwan na kamatin ni Mirasol. So nga, saan nga po doon ti kunam? Sir, saan nga po doon ti bagbagan ni Sir Arthur? Ano nga ti puno? Apay nga sikat ti mga abogado kani Mirasol. Igapot at ebidensya, sir. Ano nga ebidensya ti bagbagam? Ito pinalisanak ni Sir Arthur. Ito pa nagtugaw ko ti abay ni Mirasol. Inready ko ni cellphone ko, sir. Tap numamuak no anya talaga ti saritaan da. Nakarecord, sir. Nai-record ko man ni Pudrugi. Aging ka, iti panaganog o kapanagsangit ni Mirasol. Kahit ka di nga i-play, sir. Kahit ka di nga i-play ko rito nga, nai-record ko, iti cellphone ko. Sir, saan nga po nila? Alat saan nga po no, Arthur? No, anyaman ti nai-record iti cellphone ni Tessie. Saan nga po no, sir? Api ko mga saan nga po no? No buses mo? Ti rumrumor kas pagarikan. Sige, Tessie. I-play mo. I-play mo, tadaggan tayo amin. Tamusling ang tatayo ka na dati amin dito yung empleyado sa kumpanya. I-play mo no sa sino nagsaos na tipudno. No pudno nga ni Mirasol, timang sulsulisog kini Arthur. Wano ni Arthur, timang sulsulisog kini Mirasol. Sige, i-play mo.
nabang aran tiriknak. Gabuta talaga nga loud and clear. Di ba naka-record ni Tessie manong name na kitimbagbaga ni Arthur kanya. Di pa nang ibagana nga numaramanam, alakan to nga alan, nga nakalawlawag manong name nga ni Sir Arthur timang sulsulisog kanya. Nga naibagana sa diay nga nasuroken nga almost 2 years no apay nga saan pa lang agbaligi nga magsulisog kanya. Kaya't nangasawan, inamin na nga isunat magsulsulisog kanya. Kalpasan day tamanong name. Lalawagan ti amin, Arthur. Sir, saan matlayan kahit nga ni Mirasol ti biktima? Baka doon ikat na empleyado ka po kayo ka. Kada ito hindi pagpatinggan ti amin. Sir? Ito no Lunes, umay mo ito nawatin tin. Panakaikat mo. Your last salary? Kanadang tumat sa magsangamasin nga may pasurot nga benepisyo. Iti panakaikat mo iti kumpanya. Sir, sorry sir. Ikaw na kumawat sa balik at sa sir. Adagdagas ka na supervisor. Kasda ko na. Apay nga gikat. Agulpay nga gikat na kiti empleyado. Siguro no hanga na anusan ni Mirasol iti nagtrabaho nga naglikliklik ka baka hana kumapay nabutan ti may nga tawag ka nagikatan. Iso nga, imbes ka ni Mirasol tagikat. Wala may kat. Sikan. Ti awanin ti kumpanya. Sir, please sir. Imasadeg manong na iminibig po si iti asadeg ko. Nagtugaw iti amay ko. Ay, saan rin mo dagsangit, Mirasol? Nagsarde nga ka talagang, sir. Takas lang namin pinsanan nga nabangaran, Triknak. Di lang mo nakasanong sagsagapaik, tikas di nga raramidan kanyak ni Sir Arthur. Namin na doon nga dadag tagikat. Kamtsak kayat ko na kapenas ka nagkatak kada umati mading haramid ko. Nga ko nagsir, oraan niya't araramidin ni Sir Arthur, talagang saan saan ko akayat, talagang tsak kayat. Iso nga na panagnig ko. Nasangag na na yun. Ngarimbawan ti kinadakas ti kinembag. Agpanurulat na nga, rumimbaw ti kinembag, sir. Naghamanag ka na kayo. Naghamanag ti tulong ti kumpanya. Hindi pa na kay mansayag, kaya pa na kay tabon to ng tatang ko. Kaya naghamanag, sir. Tinaikad. Naikatun. Tinayipalok na si It, idibaraw kong matpadpadagsan ti biyak ko kapo kay ni Sir Arthur. Naghamanag, sir. Kaya tultuloy mo tilalayang mo. Baka si kandot sumukat kay ni Arthur nagbaring na supervisor. Sir? Pamanik ng data, gapo iti, naggapo, almost 2 years kang trabaho ka ni kumpanya. Naghamanag, sir. Manong nemi numampay nagarubos marin dagiti luwak, idi tay tabon minti bangkay ni tato. Emi ti ba nagsublik manong nemi ti opisina sa balin nga Mirasol. Ti makita da kanyak. Awanan ti bagbutbut ngak. Awanan ti problema manong. Kaya kan maten ti kundaway ni Ronald manong nemi nga nangidaton maten ti panagayat na. Kaya't mukha di tikas kanyak. Nga kabit ni supervisor. Tapos sa kabit na kakadi. Kasta ito't pamati yo. Sorry, Mirasol. Sorry. Nga mamam, tao hindi nga mangpadpadakas kang ka. Ni Tessie. Isumat na katulong kang ka, di ba? Huwag nga rod. Tessie. Mirasol. Welcome back.
Sakto mangilibre ka na kahit pangal daw, ha? O, tama, igluot ka. Kahit ko ti agaman kay katesi. No saan nga si ka, Jack Lamon. Saan kumapay nga 5 taon ti kinapod, no? Kahit ko lang kami nga mapaniknikan, no, anya talaga't mapaspasamak. Nga taamok at talaga, kat talaga ang relasyon nyo. Isungin record ko. Gayam, kat talaga nga nisan Arthur, ti magsusulisog ka. Hindi pa nang ibaga na nga almost 2 years nga alukuyan na ka, sulsulisugan na ka, hangka pa lang yung manugot. Di ka kayo nasawen, talaga nga, natibkar ka. Ngayon mawanin ni Sir Arthur. Uy, timabit, si kanton supervisor mi, ha? Hanggang tumilat namang liplipat, namang ipromote ka na kami, ha? Aging nga gusto man ang name ko na ni Tessie. Siyempre, gabot na talaga nga ipatpatignak ni Ronald kat isuma na talaga tinakarik na iditi ayat numampay na dismaya at iditi kasi dyan pamati na. Nagsublimat lang ti dati nga imo na idi nga nariknak. Aging ka manon nemi nga dan relasyon mi. Nga da kami kini Ronald manon nemi tinagkagasat nga nagbalingak ka agdanggay agtaktako na yun iti tungpal biya. Well, lumampay siya ti supervisor ket taada isuna ti babae. Ngam gabot agasawa kam indin manon nemi nagtransparent sa bali nga sanga ti kumpanya ni Ronald Manong. Kada kami kini Tessie manong nemi nagdaggay gabot ni Matentesi ti pinusgat na assistant ko. Nadang kami ti kabukbukodan nga balay manon nemi kini Ronald. Nga ti agdama manon nemi ket duwan dagiti anak mi. Nga dagiti kondaway ngagbakasyon kami ti probinsya nga nagkapuak. Gabot mailiwak mo't manong nemi ti kakabagyan mi kapinanawan mi. Maragragsakan da kas matiti kinaragsak ko manong nemi nga makakita ken makaden na dagiti kakabagyan. Kagdamada kam dito sa syudad, dito kam nga nagbalay, manong nemi, kadad yaya, dito duwang anak mi, kan madapay may sakatulong mi, katag trabaho kami nga nagpadpada iti asawa. Dito nga ron, manong nemi, iti pagkasalita, kaya manaklauna iti anos mo, nga nangurnos, kalbasan nga nakinsan kang kati iti Italiana, kaya manaklauna iti anos mo, nang ibasag at sabi ko tadamat na ibatig nga adal, liliwakan pagsarbingan, di bihag ka naginipadag nga nagbuya. More power to your program. Tingnan nagyaman nga pagayam mo, Mirasol. Thank you kang Mirasol. Thank you man ka nagbuya ka nagdengeg. Salamat po kada kayo. Salamat po.